gagawin po natin, alalamunin yung mga muscle, tapos foot exercise, para lumakas siya. Kasi yung mga kinakain niya masustansya. Kailangan. Oo, naging shoot. Yan yung muscle niya, tigas na. Ang tawag dyan, atropine. Hindi na niya po. Pag sinabing atropine, nakapakat na yung muscle, umapakat sa buto. Tendency, hindi niya nagagamit, tumigil sa lumilipis. Tataka po kami, malakas na po siyang kumain, pero nangangagat. Dahil po sa atropine na, yung pangalim lang, yung mga sustansya. So, kailangan talaga, massage. Hindi pwedeng hindi. Kulang na po massage. Kulang sa massage therapy. Di ba na? Ayos ko magamat na? Okay? Huwag may nakakulay. Sagdi may lang yun. Sagdi na wala. So, hindi po siya nakakalakad. 2 times stroke. So, ang case nyo na is atropine muscle. Alam mo, maligay sa mga halos sa mga forma. Kahit pakainin siya, impediment siya, hindi siya makalakad. Kasi yung muscle niya po matigas na matigas. So, lahat ng mga joints na ito, stop up. Oo. No, wala ng muscle. Tsaka pag umiinom, manahirapan, stroke lang. Ayun, So, yun yung first therapy. These are first therapy. So, watch niyo po till the end. Ayan, yung ating gagawin sa kanya. Bibili tayo ang kuryente natin na yung digital. Dalawa bibili niyo. Isa pa. Saan binibili yun? Shopee. Shopee? Oo. Saan? Order ka nun. Order. Digital therapy. Digital therapy. Ano mo kapag? Okay lang po na yun? Oo. Kapag ako mga ker. Kapag di mga ker po rin. Oo. Ayan. So, nasa na po tayo? Lahat ng mga taga, ano bang naman niyo? Apelido niyo? Gibara po. O, lahat ng mga Gibara, shout out, Sanaw. Ayan. Meron po tayong papalakarin. Papalakarin the world. We just own an instrument. Ayan. Alam mo na, natutuwa ako sa mga itong pagkakataon ng buhay. Napaka-tamis ko. Dito po tayo. Lalakad ka pa, no? No? Kaya magsalita. Uy, magsalita. Yan pala ako na. Magsalita. Yan mamagal. Oo. Magsalita ka. Sabihan mo na eh. A. Ba. A. A. E. I. O. U. Biya siya magsalita. Una ang ibig. Magsalita kasi. Dahil hindi na mo doon eh. Pakipusan mo daw. Side net. Word me. Durot net. Baka mga. A. Sige na. Sige na. Sige na. A. Magsalita ka. Salita ka. E. I. O. U. Biya siya magsalita. Hindi naman magsalita yan. Hindi pakipusan. Turuan niyo nga
gitna, yan.